Dito mo na. Dito ako mapuan pa naman. Dito na. Sige na, libutan na lawan dyan. Lago nga naman. Yung magandang araw mga Koralon. Panibagong gawa naman tayo. Andyan na yung ano. Ito na yung nakapatong na siya. Nakapatong na kami ng mga ilang patong na to. Nakalima ng patong. Paikot. Yan. Papunta doon sa dulo. Ito na yung maging itsura nyan. Yan. Bali bubusan namin to pag siguro mga nandito na. Mga sa mga ganyan na siguro kataas. Bubusan namin to. Bali may nosing dito. May nosing siya dito sa loob. Saka sa labas magkakaroon siya ng nosing. Yan. Ito doon. Paikot na. Ngayon umpisan ko dito. Dito muna ako mag-umpisa kasi pa-interlock siya. Kailangan kasi yung hollow blocks natin pagdating dito sa mga lugtungan nag-interlock siya dahil doon yung kakaroon ng tibay pag nag-interlock yung ano, yung ating hollow blocks. Kaya sa mga nagtatanong kayo dyan kung ito ba'y matibay na walang poste sa dulo o sa kantuan niya, matibay po ito dahil ano po yan, ito pong kanto na to, ito po nag-interlock yan, mapapansin nyo to, ito na po, ito andyan diba, tapos ang sunod po nito nakapatong siya, dito natin ilalagay, yung patong naman natin, sa kabila naman patong naman natin, kaya matibay po yan, naka-interlock po yan dahil mayroon pa tayo ditong 10 mm na ano, na bakal. Kung hindi na mga nagtitipid, kahit 12 mm lagay nyo para mas matibay, pwede po yun. Ayan. Punta dun. Paikot. Ayan, umpisa naman natin. Panoorin nyo na lang kung paano kong ginagawa. Sunod, alam mo, lang na lang. Dapat ba ng tabang?
Yung mga karawang, kailangan yung mga gilid dito, tanggalin natin yan para di pangit tingnan. Kumbaga makinis siya para hindi masagwa. Kailangan lagi malinis to, kasi pag ito tumigas hindi mo na yan mahirapan ka na niya na sinsilin. Abala pa yan sa pag ano, pag magpapalitan na kayo ng pader, maabala pa tiktikin. Kaya kailangan habang tuyo pa, basa pa, tanggalin nyo na para magandang tingnan pag ano, pag ano, walang tay-tay kung tawagin. Pampabala rin kasi ito sa mga ano, paggagawa para nagpapalitada na. Dito tayo sa kabila. Ito yung gagawin, lalagyan natin ng ano, ng halo. Ay, bagus na. Ini ligyan. Ganun. Yung mga karagon ay hanggang dito lang yung ano natin asintada dahil dito pintuan. Kakaroon na dito ng pintuan, kaya ito na lang yung asintada na pataas, diretso. Hanggang dito sa may poste. Kasi dito, yung sukat pala natin pintuan ay 90 cm yung ating pintuan na ginawa dahil ang finish nito 80 pag nagkaroon ng hamba. Okay. Yung mga kurama, pag naglagay tayo ng ano, ng horizontal, ito yung tinatawag na horizontal kung tawagin to.
kadalating patong ng hollow blocks. Ito yung makikita nyo. Dito nyo siya makikita sa pangatlong patong ng hollow blocks. Kailangan pa naglagay kayo ng horizontal. Bayan mo muna pagkakulay. Doon muna po. Kailangan pa naglagay kayo ng horizontal, lalong lalo sa may pintuan. Mag-offset kayo dito kahit mga 5 man lang. Kailangan mayroon siyang nakalagpas na konti, kasi importante yan sa pagkakabitan ng hamba, lalong lalo na kung yung hamba nyo ay metal. Doon yung kakapit pag wini-welding. Kaya importante itong naka-osli. Kung hindi naman siya metal, hambang kahoy lang, pwede rin po siya naka-osli, dahil pagpakapitan po rin siya ng ating mga halo, pag nilalagyan makapagpapatibay pa siya, lalo na makapitan siya ng pako sa mga stopper niya. Yan. Kailangan nakatali siya dito sa mga dugtungan ng ating dowels. At pag napansin nyo, pag maiksi na yung dowels nyo, huwag nyo makalimutan na dugtungan siya. Pag andito na yung asintada nyo, mga 20 na lang yung distansya, kailangan nyo na siyang dugtungan para di matabunan yung inyong dowels, di ma-useless yung nilagay nyo. Kailangan itong dowels na to, lahat ng nilagay yung mga dowels na yan, tuloy-tuloy dapat yan, nakadiretso dapat, para hindi mawala yung tibay nya. Ayan. Okay, nakapatong na tayo dito. Nakapatong na tayo dyan. Doon naman tayo sa kabila magpapatong. Doon, di pa doon nakalagay ng dowels, horizontal, di pa nalagyan natin. Kaya doon tayo sa kabila, mag-asintada din tayo doon para magkaroon din siya ng dowels. Joy. Garuk kahagdan bang. Kita ka dyan, matang-matuwal yan. Bungka ka dyan. Yan mga Oragon, hanggang dito na muna tayo. Hanggang dyan na muna sa ano yan, kasi oras na. Alas 5 na. Kaya pahinga naman tayo. Bukas naman. Ayan yung nagawa natin. Nasa patong tayo dyan. Tapos dun sa kabila na yun, nakadalawang patong. Tapos dito sa kabila na to, nakadalawang patong din. Tapos dito, nakadalawang patong din. Bale ang nilagay natin ngayong hapon, kasi nagumpisa ako alauna. Ang nailagay kong hollow blocks 70 hapon na to ang nilagay natin, kasi sinimulan ko siya ng alauna dahil may mga ginawa pa ako. Ito palang ginawa ko na to, ano pa lang ako dito, bali 3 days na, 3 days ko na itong ginawa. Yan, 3 days yan. Medyo natagalan lang tayo sa pag-ukay. Tapos
sa paglagay dito sa baba ng hollow blocks kasi medyo mahirap dahil nakayuko. Kaya nasa 3 days niya, bali 3 and a half na pala, naka 3 and a half na ako. Ayan, yun na yung itsura niya. Ayan mga Koragon, sana ay nagugustuhan nyo ang aking pinapakita dahil gusto ko lang mai-share sa inyo ang konting kaalaman ko sa paggawa ng bahay para sa mga nahihirapan dyan, magkaroon din kayo ng idea kung paano gumawa ng bahay. Kaya sana wag nyong i-skip ang mga lumalabas na ads kasi kahit sa pamamagitan dyan matutulungan nyo rin ako para tuloy-tuloy ang pagbigay ko sa inyo ng kaalaman tungkol dito sa paggawa ng bahay. Marami pa akong ibabahagi sa inyo, hindi lang dyan, maging sa larangan ng construction. Maraming salamat sa mga naniniwala sa akin. Thank you, sana huwag kayong magsawang sumuporta.